Magsitayo po. Pasimulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Minamahal kong bayan ng Diyos, ang Santa Misa pong ito sa Huwebes ng ika-6 na linggo ng muling pagkabuhay ng Panginoon ay aking pong iniaalay bilang taus-pusong pagpapasalamat sa pagdiriwang po ng ika-63 kaarawan ng aking pong butihing ninang na si Josefina Hatapang. Nawa ay pagpalain ka po ng Panginoon, bigyan ka ng masaya, malakas na pangangatawan, masayang buhay, mahabang buhay, upang ang Diyos ay patuloy mong mapaglingkuran at gayon din ang lahat ng iyong mga mahal sa buhay. Dinadalangin ko rin ang patuloy na lingapin ang iyong pamilya ng pagkakaisa, pag-ibig, pagmamalasakitan, kapayapaan at laging pagmamahalan. Sa inyong pong kinaroroonan ngayon, dalangin ko po na mapaabot ng banal na Santa Misang ito ang pagmamahal po ng bawat isa sa amin po sa inyo ngayon. Itinadalangin ko rin po ang banal na sakripisyo ng Santa Misang ito para sa agarang kagalingan ni Emperada sa Ise. Gayon din po para sa kaluluwa ni Anthony Barrera. Gayon din po ang lahat po ng ating pong mga kahilingan. Sinasamo ko rin po sa banal na sakripisyo ng Santa Misa ito ang lahat po ng ating pong mga frontliners. Gayon din po ang ating pong gobyerno, ang ating mga namumuno sa ating pong pamahalaan at gayon din po sa simbahan. Naway patuloy pong magkaroon ng bukas na puso at gayon din pong malawak na pag-iisip ang lahat ng mga pinuno ng ating pong pamahalaan at simbahan upang maituwid at maitawid ang lahat ng mga pangangailangan ng mga tao, lalo na mga Pilipino sa panahon ng pandemic na ito.
Nawa ipupuksan din po ang lahat ng kaisipan ng ating pong mga kababayan na sa kabila ng ating pong panawagan ng simbahan at ng pamahalaan na tayo po ay sumunod muna bago sumuway upang nang sa ganon ay huwag na natin sapitin pa ang di mga kaaya-ayang pwedeng mangyari sa ating pong mga buhay. Nawa ang patuloy na awa, pag-ibig, pangunawa at pagmamalasakit ng Diyos ay patuloy po nating makasama at makapiling sa ating mga buhay. Minamahal kong bayan ng Diyos, bago po ang lahat, ating muna hong aminin ang ating nagawang pagkakasala upang po tayong lahat ay maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at tayo patubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan, At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mo ang aking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Heso Kristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nanaluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Heso Kristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mo namang magalak, lagi namang magalak ang iyong sambayanan sa pagkakaroon ng bagong kalooban upang sa kadakilaang dulot ng pag-anib sa iyong angkan ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asang pagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat at makinig sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, umalis si Pablo sa Atenas at nagtungo sa Corinto. Natagpuan niya roon si Aquila, isang Hudiyong taga-Ponto. Kararating pa lamang nito mula sa Italia, kasama ang kanyang asawang si Priscilla. Umalis sila roon sapagkat pinilayas ni Claudio ang lahat ng Hudiyo sa Roma. Nakipagkita sa kanila si Pablo at doon na nakatira sapagkat sila'y manggagawa ng tolda tulad niya. At siya'y tumulong sa kanila. Tuwing araw ng pamamahinga, nakikipagpaliwanagan siya sa sinagoga at sinikap niyang mahikayat sa pananampalataya ang lahat, maging Hudiyo o Griego. Nang dumating sina Silas at Timoteo mula sa Macedonia, inuukol na ni Pablo ang buo niyang panahon sa pangangaral at pagpapatotoo sa mga Hudiyo na si Jesus ang Kristo. Nang siya'y silungatin nila at daitin, pinagpag niya ang alikabok sa kanyang labi bilang babala sa kanila. Sinabi niya, "Kasalanan ninyo kung kayo'y mapahamak. Hindi ko na sagutin iyon.
Mula ngayon tutungo ako sa mga hintil. Kaya't umalis siya roon at tumira sa bahay ng isang nagngangalang Tisyo Gusto, isang taong may takot sa Diyos. Karatig ng sinagoga ang kanyang bahay. Si Crispo na tagapamahala ng sinagoga at ang kanyang sambahayan ay sumampalataya sa Panginoon. Sumampalataya rin naman at nagpabinyag ang marami sa mga taga-Korintong nakikinig kay Pablo. Ang salita ng Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itutugon, Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabananan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Tugon po, Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Tugon po, Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. At ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Tugon po, Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Magsitayo po ang lahat at salubungin natin ang mabuting balita ng Panginoon. Kayo'y di ko inulila, babalik akong talaga, magdudulot ng ligay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita, at pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita uli. Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad. Ano kaya ang ibig sabihin niya? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lamang at hindi na natin siya makikita? At pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli. Sabi pa niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang? Hindi natin maunawaan. Naramdaman ni Jesus na ibig nilang magtanong kaya't sinabi niya,
Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon. Ako'y inyong makikita. Sinasabi ko sa inyo, tatamis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitikip kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. Minamahal kong bayan ng Diyos, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsaupo po ang lahat at makinig sa humiling. Magandang umaga po sa ating pong lahat at sa kanilang mga nanonood sa kanilang mga tahanan, saan man pong panig ng mundo kayo po napapabilang. Magandang buhay po sa inyo pong lahat. No? Pakisabi po sa iyong katabi, magandang umaga or magandang buhay. Magandang umaga. Pakisabi po. Una po sa lahat, alam ko po na miss na miss niya nang bumalik sa Pilipinas. Talaga po, kung may pagkakataon, malamang nandito po yan. Kasi taon-taon, dito po siya nag-birthday. Pero sa ngayon, hindi po natin siya makakapiling kasi nandoon po siya sa Estados Unidos. Pero ganun pa man, Ninang Jo, happy birthday po sa inyo. Ang inyo pong di anak ng Nazareno family, mahal na mahal po namin kayo. At miss na po namin kayo. Ingat po kayo palagi dyan at kasama po lagi kayo sa aming pong mga panalangin. Kayong dalawa niyang ninong, Nars, no? Maraming salamat. Alam mo, kitang-kita yung pagmamahalan ng dalawang ito. Kasi kanina pong umaga, siguro mga bandang alas 4, ising na po ako. Nag-chat na po yung aking ninong. Sabi ng ninong ko, Ninong pare, kasi ang tawag ko sa akin ay Ninong pare. Ninong pare, birthday ngayon ng ninang mo ha, 63 na siya. Sabi niya, hindi alam ng ninong, alam ko na, nung isang araw pa po, matagal na, no, alam ko na birthday ng ninang ng 21, kaya sabi ko, nakalista na po. Kaya sabi ko, yung lista po ngayon ay para po kay Ninang Josie sapagkat isang malaking bagay din po siya sa aking pong buhay bilang isang pari sa aking pong pagmimisyon ngayon. Kaya happy birthday Ninang at mahaba pang buhay, malakas na pangangatawan at masayang buhay. Kasi itong si Ninang Jo, siguro kilala nyo naman po, masayang tao po yan. No, kaya siguro napakaganda ng itsura. Bukod sa magandang babae, isa pa sa nagpapaganda sa kanya, nakangiti lagi yan. No, siguro isa sa mga sikreto ng kagandahan ni Ninang Jo ay yung nakangiti lagi. Kaya huwag kakalimutan lagi ngumiti. No, kaya ang inadalangin ko ay isang masayang buhay para po sa ating lahat. Sapagkat gaganda ang buhay kung may saya at may ningning lagi po sa ating pong mga labi. Sapagkat sabi nga nila, lahat daw ng namumutawi sa labi o sa bibig, ito'y galing sa dibdib. Kaya nga po, ang expression of love is through smile. Kaya nga sabi ni Mother Teresa o ni Saint Teresa ng Calcutta, smile is the beginning of peace and love. Kaya nga kapag kayo ngumiti, no, pinapadama mo na agad ang pagmamahal at pinapaabot mo na din ang kapayapaan. Amen? Kaya nga huwag kakalimutan ngumiti. Kahit na nakaka-stress ang mundo. Nanonood ako ng balita kagabi, ayoko na talaga. Sa totoo lang po, ayoko na pumanood ng balita. Nai-stress po ako. Bakit? Matakin mong isipin, ipagdasal ang sambayan ng Pilipinas. Ang buong mundo. Matakin mong halos lumuhod tayo, umiyak tayo, tumatangis tayo. Hindi po tayo nang babaoy. Hindi po tayo nalulumbat. Pero ang punto ko lamang po, bakit kinakailangan umabot na naman tayo ng second wave? Bakit kinakailangan umabot na naman tayo ng third wave? Kung tutuusin, nakita na natin na isabuhay na natin. Nakita na natin ang kalalagayan natin, anong hirap ang ating dinanas. Nitong 2 buwan na ating pong pagkakakulong sa ating mga tahanan. Ito ba ba'y kulang? Hindi pa ba sapat ang lahat ng mga nag-alay ng buhay?
Hindi lang po yung mga naging positibo, lalo digit po yung mga frontliners natin na nagsakripisyo ng buhay, namatay, para lamang po isalba ang buhay ng mga Pilipino, ang buhay ng lahat ng tao sa mundo. Ano na naman kaya po itong ating nararanasan? Kung ating titignan at titignan lagi, naku po, talaga lang pong nakakahina ng loob at damdamin na makita mismo ang kagaya natin pong mga Pilipino, ang kagaya po nating mga tao. Tayo pa po yung gumagawa ng paraan para mapahamak po tayo. Sana naman po, kahapon po ang mahal na Pangulo nagsalita na naman. Kitang-kita mo na naman ang kalungkutan sa kanyang itsura sapagkat namumblema na naman. Paano na naman tayo mabubuhay? Paano na naman mabubuhay ang mga mahihirap nating kababayan na walang trabaho dahil may COVID, may coronavirus? Paano na naman po kaya maisasalba at maitatawid ang araw-araw nating kakainin kung hahaba na naman po ang panahon na tayo po ay makukulong sa ating mga tahanan? Na tayo po'y may iniiwasang karamdaman na magdudulot ng kapatayan? Paano na naman po kaya? Kaya po, alam niyo po, minsan, pipiliin mong mag-isip. Hahangarin mong magsalita nang hindi ka aya-aya kahit alam mo ito'y makakasakit. Kung dito naman po, matutugunan, maiintindihan, mapapakinggan at masasabuhay ng mga tao na iyong pinagmamalasakitan ang kahalagahan ng buhay. Kung ating pong titignan ng Ebanghelyong ating napakinggan ngayon, mula sa unang pagbasa hanggang sa Ebanghelyo, pinapakita ng Diyos ang kahalagahan ng oras. Pinapakita ng Diyos ang kahalagahan ng buhay. Pinapakita ng Diyos ang kahalagahan ng pagkakataong ipinagkakaloob niya sa iyo at sa akin araw-araw po sa buhay natin. Nakita po natin, gumawa ka ng tama, babatikusin ka. Gumawa ka, magsipag ka, magmalasakit ka, pupulaan ka. Ngayon po, sa panahon natin ngayon, gumawa ka ng mali, bida ka, trending ka pa, viral ka pa. Gumawa ka ng mabuti, pupulaan, huhusgahan, pag-iisipan ka pa ng hindi tama at hindi maganda. Wala nang kalalagayan ng tao ngayon sa ano ang kanyang gagawin dahil ang lipunan ay nagtatalaga ng iba't ibang uri ng pag-iisip upang mapasama, upang maging negatibo ang isang bagay na ginagawa. Tignan mo ang nangyari kay Pablo. Nung siya'y pumunta ng Corinto, maganda ang kanyang intensyon, maganda ang kanyang hangarin, pero anong ginawa ng mga tao? Halos ipagtabuyan pa rin siya. Kaya ano ginawa ni Pablo? Pinagpag ang alikabok na nasa kanyang kasuotan at buong pagkatao. Sapagkat hindi karapat-dapat ang mga tao doon upang sila'y aralan. Sapagkat ang pinapahayag ni Pablo ay katotohanan. Pero sa bandang uli, minasama pa ito. Kaya nga, umalis si Pablo at pumunta sa ibang lugar. Ngayon naman, nagtatalo-talong mga alagad. Paano daw? Ano ba sinasabi ni Jesus? Konting panahon na lang ako makakasama niyo. Konting panahon na lang din ako iiwan ninyo. Makikita niyo ulit. Naguguluhan ng mga alagad ng oras na yon. Pero ano bang sinasabi ng Panginoon? Sapagkat hindi nila maunawaan na pinahahalagahan ni Jesus ang mga sandali at panahon na kasama pa niya ang mga alagad. Dahil hindi nila alam na si Jesus pagkatapos ng lahat ng kanyang pagpapakasakit, ng kanyang kamatayan sa krus, at ng kanyang muling pagkabuhay, siya'y aakyat muli sa langit. Sabi nga natin ng mga huling panahon, mahirap yung tinatawag na iniiwanan. May umaalis, masakit. Pero ang sabi ng Panginoon, ang kanyang paglisan ay maghahatid ng tagumpay. Ng tagumpay. Kaya nga nung panahon yun, hindi maunawa ng mga alagad ang kanilang gagawin. Pero ano ang mahalaga dito at ano ang malinaw? Binibigyan ng Panginoong Jesus ang mga alagad ng pagkakataon, mapahalagahan ang lahat ng pagkakataon at oras na siya'y napili nila. Sapagkat si Jesus ang nagdudulot ng lakas, nagdudulot ng kapayapaan at kapanatagan sa kanyang mga alagad ng mga panahong yon. Kaya sila'y nagpapatuloy. Pero paano kung wala na si Jesus? Saan sila huhugot ng lakas?
Saan sila humuhugot ng kapangyarihan? Saan sila humuhugot ng karunungan upang maipahayag ang mabuting salita ng Diyos sa mga tao? Wala na. Kaya nga, anong sinasabi ni Jesus sa puntong ito ng ating pong ebanghelyong napakinggan? Tatamis kayo, sapagkat lahat ng nagpapakabuti, lahat ng nandoon sa pagkakatuwid at pagiging matuwid, lahat ay dadaan parang sa butas ng karayong sa hirap. Dahil sa puntong ikaw ay nagpapakatino, sa puntong ikaw ay nagpapakahusay at nagpapakatuwid, ang daming bagay na iyong kakaharapin at makakasalubong sa daan ng pagbabago. Alam ng Jesus kung anong mangyayari sa kanyang mga alagad. Ikatutuwa ng kalaban ang mga pangyayaring magaganap sapagkat alam nilang tutiligsain ang mga alagad ng mga kampon ng kabila upang mabaliktad ang kanilang pananaw sa pananampalataya. Kaya nga, ano ang habilin ng Panginoon? Ang sabi niya, magpakatatag kayo. Magpakatatag kayo. Kaya nga, pinababa ng Espiritu Santo ng katotohanan sapagkat siyang patnubay. Siya po ang magiging gabay. Siya po ang kailangan natin ngayon. Kaya nga sa panahon natin ngayon, lamang ang may malinis na kalooban. Lamang ang may mabuting pag-iisip. Lamang ang may kapayapaan ang buong pagkatao. Sapagkat kung ang mga bagay na ito ay hindi mo nararamdaman sa iyong pagkatao ngayon, kapatid, malamang ang panawagan ng Ebanghelyo ngayon ay iniuukol para po sa inyo at para po sa atin. Para po sa ating lahat. Sapagkat sa punto ngayon, ang pinipignan ng Ama ay yung pagkakataon na ang tao'y may malinis na damdamin. May bukas na pag-iisip, may mapayapang pag-iisip, at may malayang pagkatao. Medyo po hindi magiging kaaya-aya ang panawagang ito. Sapagkat yung simpleng bagay, hindi na natin masunod. Paano pa kaya ang malaking bagay? Paano tayo pagkakatiwalaan sa malaki kung sa maliit pa lang? Wala na. Kaya nga po, minamahal kong bayan ng Diyos, ang oras ay pinamahalaga ng Diyos. Mahalaga ang bawat sandali. Huwag natin itong aksayahin. Ngayon, malakas ka. Ngayon, ligtas ka. Ngayon, kumakain ka. Pero bukas, paano ka? Ligtas ka pa rin ba? Makakakain ka pa rin ba? Safe ka pa rin ba? Kaya nga po, sa panahon natin ngayon, makinig ang may pandinig. Umunawa ang may pangunawa. Sapagkat ang sino mang sumunod sa agos ng mundo, sabi ni San Pablo, lahat kayo'y mapapahamak. Lahat kayo'y mapapahamak. Umiiral ang kabutihan ng Diyos sa mundo. Tumatamis ang Diyos kapag may nawawala. Pero ang Diyos na ito'y makatarungan. Ang Diyos na ating pong sinasampalatayanan ay makatarungan. Sapagkat higit pa sa sapat ang kanyang ibinigay sa iyo at sa akin. Ibig sabihin, labis-labis na. Sobra na. Ang problema, tayo pong mga tao'y nagiging abusado. Minamahal kong bayan ng Diyos, ang panawagan nito ng ating Ebanghelyo sa panulat ni San Juan ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon at tiyansa upang maunawaan natin at makita natin
ang kahalagahan o importansya ng tinatawag nating oras sa Diyos. Bawal aksayahin ito sa Diyos. Kaya nga kung may magagawa ka ngayon, gawin mo na. Huwag mo nang ipagpabukas. Kung kinakailangan magbago ka, radical transformation, abrupt, mabilisan, kagaya na nangyari kay San Pablo sa kanyang conversion. Kinakailangan sa panahon ngayon, puspusan din tayo. Sapagkat ang kalaban, puspusan din ang kanyang pagmamadali upang ang tao'y mapasa kanya. Kung ganyan ang labanan ngayon, tayo din, sikapin natin sa ating pagkatao'y lumaban ng patas. Lumaban din ng puspusan. Sapagkat walang sino man sa atin ang hahangarin mabulid sa apoy ng impyerno. Ang gusto natin sa bandang muli, magkikita at magkakasama tayo doon sa langit na ipinangako ng Diyos sa atin. Ngunit tatandaan natin, ang mga pananalitay napakadali isipin at pakinggan. Pero ang napakahirap dito ay kung paano mo sisimulan. Kaya nga ang araw sumisikat, kaya nga tayo may panibagong umaga sapagkat binibigyan ng tao ng kumpiyansa, kalakasan at katatagan upang siya'y magpatuloy na ihakbang ang kanyang mga paa sa landas na nais ng punta. Ngunit kung aayaw mong ilakad ang iyong mga paa, mananatili ka at ibabaon mo ang iyong sarili sa kinatatayuan mo. Minamahal kong bayan ng Diyos, nakakalungkot isipin po na kinakailangan pa na tayo'y takutin, na tayo ay kinakailangan pang makakita ng mga hindi kaaya-aya at kanais-nais na bagay na maranasan natin ito mismo sa ating pong buhay bago lang tayo matapuhan. Sana po dumating ang panahon na hindi na po kailangan ng tao makakita ng mga kalunos-lunos na pangyayari at pagkakataon upang lamang siya'y mapatuloy na magbalik loob at tumangkilig sa kalooban ng Diyos. Sana po, nawa, mag-ising na ang bawat isa. Matagal na tayong nagulog. Matagal na tayong namahina. Matagal na po tayong nagpaka-banjing-banjing sa ating mga buhay. It's about time for us na tayo po naman ay magsimula na. Hindi ko po sinasabing kulang ang iyong ginagawa. Pero ang sinasabi ko ay pakinggan ng maigi ang kalooban ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Maaaring ang alam mo ay lingid dito ang kalooban ng Diyos sa buhay mo at sa buhay mo. Maaaring tama sa iyo, ngunit hindi ka pakipakinabang ito sa kalooban ng Diyos. Maaaring sapat sa iyo, ngunit kulang pagdating sa loob ng Diyos. Bakit? Sapagkat hindi ito ang tunay na nais ng gawin mo. Sapagkat hindi ito ang tunay na nais ng Diyos na gawin mong misyon. Pinamahal kong bayan ng Diyos, kagaya ng kagustuhan ni Pablo na pangaralan ng tao doon sa Korinto. Ngunit ang mga taga ito ay ayaw namang makinig, ayaw namang sumunod. Ang Diyos kahit kailanman hindi mamimili. Ang Diyos kahit kailanman hindi po yan magsasapilit na ikaw ay sumunod sa Kanya. Ang Diyos ay nagpapahayag sa mga taong bukas, sa mga taong malayang pinipili siya sa Kanyang buhay. Nawa, ang mga bagay na ito na ating pong napakinggan sa Santa Misa ito at sa Ebanghelyo at pagbasa sa ating pong napakinggan, unawain sapagkat ang Santa Misa ay hindi isang palabas. Ito po'y isang plataforma upang ang tao'y hikayatin na maintindihan ang Diyos at makasama ang Diyos sa buhay natin araw-araw. Marami po ang nagmimisa, marami po ang nangangaral, pero ang lahat ng ito ay mababaliwala kung hindi naman natin po isa sa buhay, kung hindi naman natin ito kayang unawain. Ang mga letrang ito ay patay na mga titik, ngunit ang magbibigay buhay nito ay ang gawa ng bawat isa. Sabi nga ni San Pablo, faith without action
is dead. Ang pananampalatayang walang kaakibat na gawa ay maituturing na patay. Kaya nga ang Diyos nagpahayag na ipapababa ang Espiritu Santo upang magsilbing katotohanan sa buhay ng bawat isa. Ipabuhay natin kung ano ang ating pinaniniwalaan. Amen. Magsitayo po Pahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatuwang tao siya na ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli. Umakyat sa langit. Nanuklong sa kanilang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Inihahandog sa atin ng Diyos ang kanyang lakas sa mga panahon ng pangangailangan. Idalangin natin na lagi tayong umasa sa Kanya. Ang ating itutugon sa bawat panalangin. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang simbahan naway buong tapang na magpatotoo at walang takot na magpahayag ng mensahe ni Kristo sa mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga nabubuhay sa pangungulila at dalamhati, naway makaranas ng makapagpapaginhawang presensya ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga nalulungkot o namimighati, naway makaunawa sa tunay na kahalagahan ng kanilang buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Sa kanilang kahinaan, naway matuklasan ng mga may sakit at may kapansanan ang lakas ni Kristong muling nabuhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga yumao ng tapat sa Panginoon, naway makatagpo ang manunubos na nagpapakasakit para sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Tahimik nating ipagdasal ang ating mga pansariling kahilingan. Ama naming pusupos ng kabutihan at pag-ibig, tunghayan mo ng may habag ang iyong bayan dahil sa kanilang mga pagkukulang. Tulungan mo sila sa mga hinaharap nilang sila ng iyong pag-ibig. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat para sa pag-aalay.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambahin niyang banal. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, loobin mong tanggapin ang malinis na handog ng iyong sambayanang ibinukod, tanging sa lahat. Pagkalooban mo kami ng pagkakataon upang makita ang kabutihang loob mo dito sa lupa. Ito'y aming hiling, alang-alang kay Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo, Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y Ama naming pasalamatan. makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan na ipinagdiriwang ang pagkahain ng Mesiyas, ang maamang tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang pagkahain ganang mong inalugdan, ito rin ang nilungati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay iniyain sa iyo upang kami matubos. Siyang gamba ng paring naghahandog, siya pa rin ang paring tupang handog na ibinukod, kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob nito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya ito, inabot sa kanyang mga alagad at tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Panginoon ko at Diyos ko. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubus para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin na ito bilang pag-alaala sa akin. Panginoon ko at Diyos ko. Ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y
ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig kay San Francisco, ang Santo Papa ng Roma, Jose Baldo, ang Patriarka ng Brazil, Joseph na aming obispo at angkan ng kaparian. Alalahanin mo rin naman ang aming mga kapatid na nahimlay ng may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na kasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri ay iyo, Diyos sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin po natin ang Ama namin. Panginoong Jesucristo, sinabi po sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawa pong sumainyo. At sumainyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nagani
Narito si Jesus, ang kordero ng Diyos na siyang nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad tayong lahat at tinawag sa kanyang banal na piling. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na. Panalangin para sa Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Katamis-tamisang Jesus Nazareno, Diyos at manunubos ko, na naglalakbay sa kalbaryong pasan-pasan mo ang krus na pagpapakuan sa iyo. Akong abang makasalanan na naging dahilan ng iyong di masayod na hirap, ay nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat na bilang maamong kordero ay buong hinahong tinanggap mo sa ibabaw ng iyong balikat ang kahoy ng iyong kamatayan upang doon mawakasan ang aking mga kasalanan at ng sandaigdigan. Patawarin mo ako, o butihing Jesus. Inaamin ko ang aking mga sala at ako'y nananalig na dahil sa kabutihan mo walang kahulugan, ay hugasan mo ng iyong dugo. Iniibig kita ng higit sa lahat ng bagay. Ipinangangako na ako'y magiging matapat hanggang sa oras ng aking kamatayan.
Patnubayan mo ako, Diyos ko, ng iyong biyaya, at hihatid mo ako sa landas ng iyong mga utos, diyan sa iyong langit na kaharian. Shalom. REV.FR.HARRIS. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumikitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa mga may sakit. Ipanalangin mo kami. San REV.FR.HARRIS. Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. at San Pedro Alonso. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan, sa iyong kabutihan kami lahat ay umaasa. Sa bisa ng aming pinagsayuhan ang katawan at dugo ng iyong anak, pagdapatin mo kaming makita ng maliwanag ang mabuti mong kalooban. Ito yung aming hinihiling sa iyo, alang-alang kay Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo po kayong taglay ang pag-ibig at awa ng poong may kapal. Salamat sa Diyos.